narambid mo? Tinukmak, gitil-til na. Lumaban, nagdakkel namin. Oo. Tatay, di tinukmak, gitil-til na. Gula-gula-gaul. Pero may nga, ingkasak ka, pero may nga, nagdakkel namin. Ay, nakilaban ka. Morning na ka eh. Morning, bakit? Nagkape ka? Nagkikita rin. Nagkatimplan papudot ngayon. Magamagag papapudot Okay. Asla na bambanog ako na rin. Kaya apay ka nabanbanog ka, naturog ka lang, nabannog ka. Kamuman tayo, tagtagainit ko. At dati na ako nga ulag. Oo. Siyempre, kung ako mat, ipatay ko mamay. Naungat, di ulag. Kaya, anay narambid mo? Tinukmak, gitil-til na. Lumaban, nagdakkel namin. Oo. Tatay, di tinukmak, gitil-til na. Gula-gula-gaul. Pero may nga, ingkasak ka, pero may nga, nagdakkel namin. Ay, nakilaban ka. Uy, pero may, Oo. kita no, dati ka doc shop lang mo, may sa, di naman lang kinaduan kung po na nga rin, recruit na kiji, tagtagainit ko. Oo. Pero may nga lumabang namin aji nga ulag, Nagingin na po kayo? pero may apang ko nga. Ay, duwang rin na imang basta ka, kasi ko nga. Sala mapungkil, Guys. ulo na. Pero may nga lumabang. Ang nga, kasi ko talaga nga awan. Kaya, ba't na kayo? Hangar ba tayo, di habang kalang kasta. Nakariinga. Di hangarot nga na ako ayaw ulit. Kaya din na yan nga tanay. Pamatay. Tagtagainit ko nga rin. Di maamon na nakto nga banda ayaw. Oo. Basta nakakuha ko nga makilig. Kasi Din hindi. ko manilalaing na tinilaw na imas aja nga sida. Basta binikil ko malatang angin. Kasi day. Hindi ko pinamigatan tayo. Kuma. Ka, nabanbanog ka, aja lang. Uy. Nabambano kilablaban. Siyempre, ginerebus ko Oo. pa eh. Baka makagatak. Oo. Day. Kaya dapat aki, no, bigyan ng matam, jitil-til na ti akin likod ay tiyan na pakasya, tapnahan na ka mabelta nga makagat. Kasi siyempre, gibutin ko matin lakay. Awang mo ti panong ko dyan, basta binikil ko latan. Kasi ko. Oo. Kasi nga, kasi nga, Nabanbanog ka. bambano ka nga nakaringa ko. Kasi Urta na. kamang kita na dito. Kuri, bakit ako paano man pumisbo? Nagamit na kong gate. Sakit mga nabigatan pa kay. Ah? Sakit mga nabigatan. Sakit mga nabigatan. Gago! Sakit ka. Nabinsa. Turan sana yun. Gago! Kasi kasjay. Kasjay. Nasakit ka nung mga nabigatan. Tingin-tangay ka, nasakit. Ano nga yata? Nagpagbaling sa mga aja.